What's up mga bigaon? Welcome back to our channel! Mga botoon. Laban! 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 Uno, dos. Yung bukan short lang 200. O sige, 4 di ay. 4 points sa ito. Oh, mag-meeting sa amin. Isa na nagitag points. Isa ra, isa 1 to. Ay, isa ra. Oh, 1 to. Uy, ano sa daman mo pa? Ang lugwa gani. Wala ako may katuyot. Asa magtutanan? Di sa kuyapan gani. Ras! Ay, nawa ko. Ano? Ngay, daog sila. Bayad sila. Ako man ako.
Bakit ba yung vlog? Hoy! Ano ka? Hoy! Maganda! Iguales, tres. Ayun, may sumoy! Oh, kaba! May mo yan! Bayat! Nalaginantan na ba? Oh, uy na uy! Wala na yun, kaba! Wala, kaba! Panyo! Panyo! Bayot! May present siya, Messi! Ilog! Ilog! Gusto kayo natin tamba ng seguntara ang kilo. Seguntara no ang kilo sa ating tamba din lang ang gusto para hilaw, para bakto, para puto. Mga bayot ang mudat! Anak-anak ni Dodoy! Tinutapod mi, tinuod ba yung bayan? Basta, di ano man muni mong duduk. Padroso. Dagat to! Papit na sila makabayad, papindit na.
Sila na. Dagan! Oh, naramin! Naramin! Oh, Kuya Jim. Ano matambatan? Yan, ang kausanan. Punta dyan. Bango kayo. Oh, baba. Ayaw kaya. Uda na. Huwag mo tatak. Kulang.